So, what's up vlog and welcome to my guys. Di joke lang. So, what's up guys and this is si JD at ngayon meron na naman ulit tayong panibagong video dahil po sa video na ito ay gagawin na po natin ang Cessna 206 na may registration number RP-C1174 na nawala sa Isabela. So, bago pa lang yun, please like, share, subscribe at hit mo ng bell notification para updated po kayo sa panibagong mga videos. At simulan na po natin ang paggagawa. So guys, sa wakas natapos na rin natin ang model plane at ito na po yung ating finished product, ang Cessna 206 RP-C1174. Ito na po siya. So yan lang po ang ating video ngayon. So next time guys, by next year na po, gagawin din natin yung mga ibang nawawalang eroplano dito sa Pilipinas at kabilang na po ang PAMAS helicopter na nawala rin na yung 2023. So yan lang po, dyan lang po magtatapos sa ating video. Maraming salamat po at sana magustuhan nyo po ang video na ito. Bye bye, Merry Christmas muli at Happy New Year sa inyo. Bye bye at mag-ingat po tayong lahat.